toxic? Mas parang toxic talaga? Lisa! Ayan, oh. Dami ah. Woohoo! Oh, yan, go! Oh, labas na, labas na. And never come back! Never ever! Kayo! Ilang beses kayo nag-ubos itong candyhan ko? Sila nga! Okay. Oh, palakasan. Gusto ko yung maririnig sa labas, ha? Maligaya. Yung maligaya. Dapat tama yung lyrics, ha? Sabay-sabay. Sabay-sabay. Dito ako sa tatlo. Okay. Mas mahabang. Ayoko ng mga, maikling kanta na 10 seconds lang, ha? Okay. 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 1, 2, 3, sing! Bigyan mo na, bigyan mo na. Bigay mo na lahat. Sira ulo ka. Ayan na, pila kayo, pila, pila. Balik ulit kayo bukas. Anong balik bukas? Wala nang pabalik. May aso na bukas. Iba yun naman yung kanta niyo. Ayan na, mayroon yung lahat. Ayan, bilis. Oo nga, malang. Yung malang. Ayusin. Ito pa na lang candy na yan. Pabalik-balik mo. Apat na araw. Hindi nang Yung mga bato. Nabigyan ko pa na. Shock nut. Wait lang. Dapat bukas naka-maskara kayo para hindi kayo ano. Naka-maskara. Ano to? Oy! Weird naman na itong isang putrisa. Chocolates mo. Si Jay. Si Jay. Bigyan ko na ba nito? Nabigyan ko na yan. Oy, labas na. Si CJ kita. Marami pa yan. Dito pa lang yung December. Marami pa yan. Uy, dami sa kanila. Dami na sa kanila. Gusto kayo dago. Layas na! Go! Okay. Thank you. Maraming salamat po. Thank you. Lana. Okay, ito po natatapos. Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! O, tayong dalawa naman ni Mon. Maligayang bati. Maligayang bati ko. Ah, meron pa. Oh, wag mo na i-post yan, no? Lobo. Ha? May nasira na lobo. Okay lang yun. Ayun. Sali ka. Yun lang. Clarence. Ayos lang yun. Hayan, isa lang. O yan, dun na mga nakakuha na yan. Shoo. Never, ever come back. Oh, dito sa may dito sa harap. Oh, may props sila, Tricia. Ah, mas marami. Props. Walang niya. Teka na. Dito sa harap, talaga namang nasa harap dapat. Punta po tayo sa harap. Dito po tayo sa harap. Open daw. Dito sa harap. Ang galing yun. Teka na. Ayan na, oh. Game. Diba? Pasimulan nyo. Okay, dito. Forward. Oh, one.
Dito, i-fill up niya. Ito yung pamarili. Okay. 1, 2. 1, 2. Gawin yung pansa. Lakasan niyo ayoko na saglit lang dapat mahabang kanta yan ayoko na paulit-ulit na kanta nila iba yung kanta yan. Okay. Silencio. 2, 3. Say. Lakasan! Paskong nagdaan, sila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat masalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magkawisan. Pasko, Pasko, Walang kanta! Pasko na naman mo. Ikinagaw natin, pinag-alipit. Pasko, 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 Pasko na naman mo. Ang pag-ibig na natin. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh my gosh. Pila. Oh, pila. Tada. Lana. Oh, tumigil na kayo bukas na pa kami. Mahina nga, mahina. Lima na yan lang. Oh, lapit. Yung line nyo kanina, gusto ko yung line nyo kanina. Nabihan mo naman, may prop sila eh. Labang sasayaw. Pagdano sumaya ka daw. Magaling umabot dito, ate. Dapat may kumemot kanina. Magaling ang member ko. Timot daw. Ano yan, Dang? May ipsa. Bago na yung mga candies mo dito. Trip. Mahal dyan candies ko, Ano, may ganta na? Ayun, may ganda na rin. Ito. Itong chok namin. Ito. Ilipad. Di ba ikaw yung buta? Hindi pa. Oh, Ang dami naman. wag na kayong babalik kayo pag kaya ako na makita. Okay, pwede na kayo. Okay, close the door. Yeah. Don't come back. We won't call you. Okay, tapos na po ang show natin. Magandang gabi. Bye.